Yo, kumusta? Welcome back sa channel natin. Ako po si Paul Gutierrez ng Poltech TV at sa mga bago pa sa channel ko, huwag niyong kalimutan hit yung subscribe button at bell icon para updated kayo sa mga ganitong reviews, unboxing at marami pang iba. Ngayon, pag-usapan natin yung Xiaomi 12 Lite na kakalabas lang. Ang highlights ng phone na to sa chipset, meron tayong Snapdragon 778G na chipset. Under display na rin yung fingerprint natin at isa pang nagustuhan ko, meron siyang heart rate monitoring. At idagdag ko rin, may flash na rin yung selfie camera nito. Hindi lang isa, kundi dalawa. So, pag-usapan natin lahat yan mamaya. Sa box, meron tayong white box dito. Nakalagay dyan, Xiaomi 12 Lite, yung logo ng Xiaomi at meron dito na 5G connectivity. Sa loob, may small box pa rin tayo dito. Nakalagay dyan yung SIM injector pin, mga documentation, at free jelly case. Idagdag pa natin yung Type-C cable at 67 watts na charger niya. So, 40 minutes full charge na yung phone na to. So, yan yung mga laman sa box. Ang nakuha kong color dito is color black. Actually, may pagka matte finish yung black nito o may pagka muted. Kung hindi nyo naman gusto yung ganitong kulay, may pagpipilian naman tayo na pink tsaka green. Kung babae ka, siguro piliin mo yung pink. Kung gamer ka naman, okay din tong black tsaka yung green. So, sobrang cool ng mga lineup ng mga color nito. Isa pang nagustuhan ko sa phone na to, almost flat yung finish na ginamit dito. Flat yung frame, flat yung back panel, pati dun sa camera module. Ang materials ng back panel is made of plastic pero hindi mo siya maramdaman na plastic siya. Then sa frame is plastic din. At masarap naman siyang hawakan, hindi siya madulas sa kamay. At isa pang nagustuhan ko, hindi siya fingerprint magnet. Meron siyang mga coating smudges pero madali naman siyang linisan. Yun nga lang sa bandang camera, medyo mahirap siyang linisan kasi nakaumbok yung mga camera nito. So sa main camera, meron tayong malaking camera dito. Then yung dalawang baba is nakaumbok din. At yung pagkabalak niya is parang muted. So yan yung back panel nito. Sa top naman, meron tayong IR blaster o pang remote ng mga appliances natin, isang speaker at microphone. Sa kabilang side, malinis, wala tayong makikita dyan. Sa baba naman, meron tayong speaker dito, Type-C port, microphone, tapos SIM card tray. So dual SIM card tray nito. Then sa kabilang side, yung volume rocker at power button. At malit lang yung power button nito. Hindi to yung nagsisilbing fingerprint natin dahil yung fingerprint natin is under display na siya. At nandyan na rin yung sensor para dun sa heart rate monitoring natin. Almost accurate naman. Minsan medyo mataas, minsan medyo mababa. So hindi ko siya masabi na totally accurate. Medyo lang. In time siguro sa mga updates, magiging accurate na rin to. Pero at least meron tayong ganito, may pagbabasihan pa rin tayo. Kung nakakaramdam kayo ng palpitation, pwede natin gamitin to. Pero payo ko dito, huwag kayo masyadong mag-relay. Siguro mas accurate siguro yung smartwatch natin kumpara mo sa mga ganitong under display na monitoring. Kumbaga, nagka-idea lang kayo. So, yun. So, sa build quality, panalong-panalo to. At magaan lang yung phone na to. Nasa 173 grams lang siya. Kumpara mo sa mga typical na phones na nasa 200 grams. So, sobrang slim at sobrang gaan lang talaga. Then sa display, ang ginamit na protection dito is the Corning Gorilla Glass 5 protection. Ang size nito is 6.55 inches AMOLED display. So alam nyo na kung ano yung AMOLED display na yan. Maganda yung kulay, vibrant yung color, yung black, true black talaga. Idagdag pa natin yung 120Hz niya na sobrang smooth. May pagpipilian lang tayo dito na 60 to 120. Magagamit natin yung 100Hz natin sa scrolling, pati na rin sa mga games. Kung games mo is supported ng 120Hz, activate mo lang to. Malalaro natin yung mga games natin na supported sa 120Hz. So good thing na meron tayong 120Hz dito. At napansin ko rin dito yung bezel nito is parang symmetrical din. So nagustuhan ko dito yung pagkagawa ng display. Yung chin is pantay dun sa taas tsaka sa mga gilid. So hindi kayo mag-aalala na malaki yung chin nito. So halos pantay talaga. At yung pan show sakto lang, hindi siya masyadong malaki, hindi rin masyadong maliit. Sa YouTube, supported na rin siya ng 4K tsaka 60fps. Kung di nyo alam kung ano yung 60fps na yan, yun yung nagpapay-smooth ng video natin. So kung panood lang ng movies, mga YouTube, ayos na ayos pa rin to. Kasi maganda nga yung display at malit yung mga bezel. So panalong panalo to kung screen lang yung pag-uusapan. Sa special features naman, meron tayong sidebar, front camera assistance, may mga settings tayo dito para mas maliwanag o mas maganda yung nakukuha nating features sa front-facing camera. Then dagdag pa natin sa special features, may floating windows, second space, light mode, tapos ito nga yung heart rate sensor natin na sa fingerprint natin itatapat. Yan, sobrang ganda ng animation. Bali, meron tayong 6GB of RAM dito, 128GB of storage. Naka MIUI 13 na rin tayo dito. Ang version ng Android niya is Android 12 na rin. So sa loob, mabilis naman yung phone na to. Scrolling, social media, mabilis naman. Wala ako naging problema dito. Kung may problema kayo at wala kayong makapitan at naliligaw kayo ng landas, makakatulong tong compass sa inyo para hindi kayo maligaw. So may compass rin tayo dito kung sakaling naliligaw kayo ng landas talaga. Yan, may compass tayo dito. About nga sa performance, meron nga tayong Snapdragon 778G at napansin ko pang mid-range talaga yung performance nito.
So saktong-sakto lang talaga. Sa Mobile Legends, meron tayong refresh rate na super na, sa graphics ay ultra. Yun nga lang, wala tayong refresh rate na ultra din. Pero sa paglalaro dito, hindi naman masyadong mabigat yung Mobile Legends. So kahit na hindi ganun kagandahan yung chipset, kayang-kaya naman yung Mobile Legends talaga. Sobrang smooth ng paglalaro dito, wala akong naging problema dito. At natuwa talaga ako dun sa screen nito na talagang halos bezel-less na talaga. Kung Mobile Legends lang, palag na palag to. At yung game turbo natin is nasa 4.0. At pumapalo pa rin yung FPS nito sa 110 to 120 pagdating sa Mobile Legends. So kahit naka super refresh rate ka, smooth pa rin. Walang pinagkaiba sa akin yung super tsaka ultra. Masarap pa rin maglaro sa Mobile Legends. About naman dito sa Diablo Immortal, actually kakalabas lang ng games na to. Wala pa tayong 60 FPS, ang meron lang tayo is 30 FPS. Ang resolution is high lang, wala pa tayong ultra. So sa paglalaro ko nito kahit 30 FPS lang siya, wala siyang frame drops kahit na may mga kalaban o maraming kalaban. Hindi siya nag-frame drops para sa akin. So yung laro nito is kailangan pang ma-optimize o kailangan pang optimize sa phone na to. Siguro soon magiging optimize ng laro na to. Pero sa experience ko, sa paglalaro ko dito sa Diablo Immortal, kahit 30 FPS lang siya, palag na palag pa rin yung games at maganda pa rin maglaro. Dahil nga yung color nito is contrast at lalo na naka-AMOLED pa yung phone natin. So sa settings ng display sa Diablo Immortal, meron tayong classic, warm, vintage, tsaka cool. Depende pa rin kung anong gusto ng mata nyo. So ma-adjust pa rin natin yung brightness dito. So kung Diablo Immortal lang, palag na palag talaga tong phone na to. Sa Mirror Force, nagad natin yung graphics dito. At napansin ko may mga frame drops at may mga konting lags. Hindi ko alam, baka kailangan pa ng optimization to pagdating ng araw. Pero malaro mo naman siya pero hindi siya ganun ka-smooth. Napansin-pansin talaga yung frame drops nito. Kung Mirror 4 yung lalaroin nyo, medyo alanganin ako. Pero in time, maayos din siguro to. Yung frame rates niya o FPS niya is pumapalo naman ng maganda at nagiging smooth naman yung games. Pero kapag may kalaban ka na, yun, medyo bumibitaw yung graphics. So kapag binili nyo yung phone na to, kung hindi pa optimize sa ngayon, pwede nyo naman pagtyagaan kung Mirror 4 yung lalaroin nyo. About naman sa Genshin Impact, sinagad natin yung graphics nito, yung resolution is high, shadow quality is high, almost high lahat. At tapos yung FPS nito is nilagay din natin sa 60. Pero pumapalo lang siya ng 54 at di siya nasasagad ng 60. Yun yung napansin ko. Actually, may mga konting frame drops at napansin ko yung graphics hindi siya ganun kaganda. So may mga ibang part na blurred siya o pati yung character is medyo blurred. O sa madaling salita is pixelated siya. So hindi pa siya optimized dito pero malaro mo naman siya ng maayos. Yun nga lang may mga konting frame drops kapag may bugbugan na nangyayari o patay na nangyayari. May mga ganun. At yung graphics nga is hindi ako satisfied sa nakikita ko. So kung lalaro nyo sa Genshin Impact, medyo hindi pa siya masyadong optimized at medyo may konting pixelated. Pero kung gusto nyo laruin, actually kayang-kaya naman niya. So yung performance ng phone na to sa mga ganitong laro, medyo napansin ko hindi pa siya masyadong optimized. Siguro in time, alam nyo naman kapag Xiaomi o Poco phones, naging optimize yan sa katagalan at tumatagal ang taon o buwan bago ma-optimize lahat ng laro. At hindi masyadong mainit yung phone na to. Naglalaro lang sa Genshin Impact ng 43 degrees Celsius kasi nga yung Genshin Impact is mataas yung requirements nito. So sa mga gatong laro, dun talaga siya mag-iinit. Dito talaga ma-throttle talaga yung mga phone natin. Malaro nyo naman to sa Call of Duty, Cloverfield at marami pang laro. Nagiging smooth naman siya kapag katagalan. So yung mga sinabi ko kanina, may mga konting frame drops pa na kailangan ayusin. So performance sa gaming, medyo maghintay pa tayo. About naman sa camera, kung gagamitin nyo to pang vlogging, shooting photos, shooting videos, kayang-kaya tong phone na to. Dahil meron tayong 108 megapixel main camera, 8 megapixel ultra wide, tapos 2 megapixel macro lang. Then sa selfie camera, meron tayong 32 megapixel front facing camera. Maganda yung nakikita ko dito sa front facing camera niya. As in malinaw talaga kahit wala pa yung sinasabi kong light kanina. Pero pag open mo tong light na to, magiging smooth lalo yung face natin o kinukuhanan natin. Meron nga tayong beautification dito pero kapag in-off mo, parang konti lang yung babawas dun sa beautification niya at nagiging smooth pa rin yung face mo rito. Kapag in-activate nga natin yung ilaw, makikita nga natin yung dalawang lights dyan. So kapag pinatay natin to, hindi mo siya talaga mapapansin. Pag hindi siya naka-activate, as in wala talaga. Pero kapag in-activate mo, makikita natin yung dalawang ilaw na to o dalawang flash na to. So kung gusto nyo gamitin to pang selfie sa dilim, kayang-kaya ng phone na to. So marami pa tayong mga filters dito. Actually, sobrang dami. So kayo na lang balang pumili kung ano yung mga gusto nyo rito. So isa pang nagustuhan ko dito sa front-facing camera niya, sa video meron tayong 60 fps na nagpapasmooth sa video natin. Kapag nilagay natin to sa 1080p 30 fps is medyo wild yung makikita mo o yung mukha mo is medyo malapit kapag 1080p at 30 fps. Pero
kapag nilagay natin sa 1080p at 60fps, medyo lalayo siya ng konti at maganda yung labas. Tamang-tama to sa mga mahilig mag-TikTok, sa mga mahilig mag-selfie, sa mga videos, sa mga conference, tamang-tama to. As in, maganda talaga yung labas ng front-facing camera niya. Kung di ako nagkakamali, ito yung pinakamalaking pixel na nakikita ko sa Xiaomi o Poco phones. So, naka 32 megapixel na tayo. Usually, nakakulang tayo sa iba na 16, 8, mga ganun pa nga. So, dito, 32 megapixel na tayo dito. Then, sa photos sa main camera, malinaw din. Balance naman, yung blue is blue talaga. Tapos, yung mga details kapag kinuha mo, detalye naman yung makukuha mo. Yun nga lang sa macro, 2 megapixel lang. Alam naman natin na hindi masyadong maganda kapag 2 megapixel lang. Then sa video, smooth din yung video nito kapag naka 1080p at 60fps. Meron tayong 4K dito at 30fps, pero hindi ako masyadong masaya kapag 30fps lang. Sana meron tayong 4K at 60fps. So at least meron tayong 1080p at 60fps at magagamit natin to sa mga vlogging o kapag naglalakad tayo, smooth pa rin yung nakukuha natin. So may pagpipilian naman tayo dito na 720, 1080p at 30fps. Pero pinaka-safe talaga dito na hindi talagang magalaw at merong EIS sa 1080p at 60fps tayo. So yung nakikita ko dito is satisfied naman ako, lalo na sa front facing camera. Then meron tayong additional settings dito na night mode at kung gusto nyong i-maximize na gamitin yung camera na 108, meron tayo rito short video, panorama, documents, yung vlog, slow motion, tsaka time-lapse. Dagdag pa natin yung movie effects, long exposure, at yung mga naghahanap ng dual video, meron tayong dual video rito. Then, additional ng mga effects like yung mga clone. Tuwan-tuwa ako sa clone na to. Minsan nagagamit ko to sa ibang bagay. So, satisfied ako sa camera ng phone ng Xiaomi 12 Lite. Ang presyo nito is nasa 20 to 25,000. Wala pa tayong official dito sa Pilipinas. Kapag meron, maglalagay ako ng link sa description. So, anong masabi ko sa phone na to? Actually, maganda naman yung performance niya, yung build quality is maganda naman. Slim tsaka lightweight lang siya. Yung camera module is pang flagship at natuwa ako sa design nito. Hindi rin siya fingerprint magnet. Although wala lang tayong headphone jack dito, audio jack. Pares mo lang talaga to sa Bluetooth. Pero alam ko pwede mo namang ilagay yung dangle mo rito para magamit natin yung wired earphones natin. At wala tayong kasamang dangle dito sa box niya. So may isang cons yun. Then dagdag ko pa isang cons dito. Minsan natutusok ko yung microphone kaysa dun sa SIM card tray niya. So, dalawang butas to magkatabi. Nakapagkakamalan ko talaga na SIM card to. So, yung butas dito is natutusok ko yung microphone niya. So, yun yung cons ko dito is magkatabi sila. Sana nilagay na lang nila sa side, diba? Para hindi natin matusok yung microphone at hindi mapagkamalan na SIM card. So, malinis yung side nito. Sana nilagay na lang doon. So, yun yung isang cons ko. At yung speaker nito is malakas. Although, nagkukulang ako ng konting bass, malakas yung tweeter tsaka yung mid. Pero, okay naman. Malakas naman. Then, kung social media lang, browsing, walang problema dito. Dahil mabilis nga yung 120Hz tapos yung performance ng Snapdragon 777G palag na palag talaga kung social media lang. About naman sa performance sa games, hindi ako masyadong satisfied kaya kailangan pa ng konting optimization to. Siguro sa part ng mga developer sa games at sa part din ng Xiaomi. So konting-konti lang naman. Siguro maghintay pa tayo ng ilang buwan kapag nabili yung phone na to at magiging smooth na yung mga laro natin. Sa camera, sobrang satisfied ako pagdating sa camera. Malinaw yung kuha, hindi ako masyadong masilan talaga sa camera. Once na may 60fps, alam ko magiging smooth na yung video natin. At yung kuha sa photos, satisfied din ako. Kapag may problema sa photos naman, ma-edit naman natin yan kahit konti. Konting contrast lang, konting saturation o konting color, magiging okay din yung mga photos natin. Lalo na yung mga phone ngayon may mga beautifications na. So kung kailangan nyo pang vlogging na phone, pwede itong phone na to. Pang TikTok, pang conference at kung ano-ano pa. So sana nakatulong ako sa inyo. Medyo may kuliglig na sa background ko. Dahil 5am kung ginagawa tong video na to. So yun, magkita tayo sa mga next videos natin at maraming salamat sa suporta. Once again, this is Paul